Nandito tayo ngayon sa Morong Rizal. Nandito ang project ng Pag-IBIG. And this project po, wala po siyang down payment. Wala rin pong monthly equity. Meron lang po tayong 10,000 pesos for processing fee. Yan. Ongoing construction po. Possible turnover by 2027. Yan. Complete turnover na po ito. Lilipatan nyo na lang. So, makaka-move in po after 2 years and upon ang sa Pag-IBIG. May Pag-IBIG financing po ito. So, sa mga interested na gusto pong kumuha dito sa Morong Rizal, along the highway lang po siya. Napaka-accessible po. So, Daisy Builders. And, ayun po ang 𝐷𝐿𝐿𝐶. Yan. Kanya po. Yan. DM lang po sa mga gusto pong kumuha po dito.